Ngayon tuturo ko sa inyo paano maglagay ng end screen sa ating YouTube videos. Tara, samahan nyo ako. Punta lang tayo ng Chrome. Type natin youtube.com. Tapos click natin ang YouTube channel natin sa gilid. Tapos setting. Tapos channel status and picture. Close lang natin ng setting ulit. Tapos punta tayo ng content. Tapos pag nakita na natin ang videos, click lang natin. Tapos edit natin para makita nyo yung parang lapis. Pinutin natin. Tapos meron kayong makikita dito sa gilid na end screen. Pinutin ulit natin itong parang lapis. Yan na siya. Ito na yung end screen nya. Tapos pwede natin siyang palitan. Halimbawa ito, tanggalin ulit natin. Delete. Tapos maglagay ulit tayo ng isang screen pa, plus element lang ulit natin. Tapos click natin ang video. Tapos click natin ang specific video. Tapos pili lang tayo dito. Ayan na siya ulit. Depende sa inyo, pwede nyo baguhin yan. Tapos drag lang natin tong parang guhit sa baba. Lagay natin sa dulo. Yan. Tapos save lang natin. Ganun lang siya kadali. Okay Lodi, salamat. Pa-subscribe na rin para sa ating next videos.